ka ba? Pwede kaya ako pumitas? Sige. Guard! May pumipitas oh. Lagay mo dito. Tingin, tingin. Andyan na siya. Nakabili lang ng gamot. Tagal, tara na uy. Okay, let's go. Mamamatay na naman ako nito. Ano? Sakit na naman ulo ko nito. Oo. Tara na. Balay-balay. Ayun. Itsura niya, no? Pinagtagpi-tagpi lang ng ano-ano. Pasok ka nga. Pasok ka sa bahay. Buang. Let's go inside. Let's watch Diplomat. Akong playmate. Parang mga kalaro mo nung ano. Nagbayabay din ba kayo ng mga pinsan mo? Oo nga, build pa nga kami ng treehouse. So, ano masasabi mo sa bye-bye natin today? Na-rediscover ko yung pagiging resourceful ko. Sa dami na kung ano-ano mga ginamit, mga ano tawag dito, guitar stand, mga tripod, nailabas po lahat ng mga curtain rod na meron kami. Mga lumang kurtina. Pero dito lang ako nakapag-bye-bye na may electric fan. Medyo ano tayo ngayon eh. Elevated na yun. Elevated yung bye-bye natin. Ito po. Tampo na lang. Or fantasy. Oh, fantasy. Nakakamiss na may sports, no? Uy, ano yan? Quick ba yan? Uy, ang sarap. Gagi, ang ganda ng clouds. Wow. So pretty. Dami sumiksik sa ngipin ko na Corn. corn.
Parang kahapon lang. Yung bandana mo, nasa baybayan natin ah. Kahapon lang, window lang siya. Window lang siya sa Yung baybayan. natin. Ngayon, Ngayon, nasa ulo ko na siya. Nasa ulo ko na siya. ganun ba? Yeah. Ha?